dito tayo ngayon sa All Very Good Life. At siyempre, mas maganda ang quality dito sa loob ng All Very Good Life. So, antabayan na lang ninyo ang ating programa na magsisimula na ngayon din. So, ngayon, ang iniisip ko is, bakit wala pa ako sa ano? Kasi yun ang hinihintay ko is, ang hindi Reverend Greg sa pumapasok eh. Programa ni Reverend Greg okay. Bakit wala pa ako dito sa aking kwan? Alright, so nagkakaanuhan kami dito, nagkakaroon ng adjustments. Hinahanap ko yung aking program because yun ang isi-share ko. Pag napasok ko na siya, I can start my program. Alright, bakit wala ako dito sa ano? Ang pumapasok ay si Reg pa rin. Ayan, okay. Pakihanap nga muna, tapos okay, balik sa akin kung nandiyan na siya. Para we can start. Hello, Facebook Live. Sino na kayo nandiyan ngayon? Wala pa. Alright, anyway. So, bakit wala pa siya? Anyway, so, today we'll still continue with our conversations with God course. Ano tayo dito? Yan, okay. Yan na. Medyo meron na akong gagawin magic lang sandali. Sandali, maingay. Maingay siya. Bakit siya walang sharing? Share. Nawala tuloy. Okay. So, ang ingay. Bakit ang ingay ko dito? Nawala tuloy. Anyway. Paki ano nga ulit? Richard, I'm sorry. Medyo ano lang talaga. Nako. Ito mahirap sa ginagawa natin na nagla-live na tayo pero still anong tawag dito? We're still adjusting everything here. Bagay, makapal naman talaga ang mukha ko. So, I can do anything that I want to do here right now. Yan, sandali Ang lakas ng audio natin. Bakit ba ang lakas ng... Yung utang ko. Sabi ko dito ng araw. Okay, yeah. Okay. Sabi ko dito ng araw. Hindi ba ang pawit ang ating bahay? Basta ang mukha ko, ising kapal ng hollow blocks. Cannot post the status at this time. Please check the connection. Bakit ganun? Tignan mo nga kung mapopost mo na nga muna. Kasi, sinishare ko yung aking, alright, so mga, hindi nakaka-alam kung ano nangyayari. I am actually putting my program in my Facebook wall. Kasi wala siya sa wall ko kaya, ayan lang ko. Wala na siya. Okay. Alright. So I can let go now. Nagtatawa na lang ako dito ng mga kasama ko dahil gulo ko raw. But anyway, so relax lang kayo One last thing that I will do is, ito ay isang bagay na ngayon ko lang gagawin. So I'm doing my video. Now where is my, okay. Alright, so welcome. And, alright, so, yan, sana huwag ka mahulog. Yan, ang aking dasal. Yan, okay. Welcome to Wow Very Good Life, and you're watching the program Feel Good with Tato here at ano lang ang oras yan? It's past 6 o'clock, and it's our, I would say, the last show before Christmas, because next week it's Christmas, the eve of Christmas on Tuesday. Kasi Christmas Day is on a Wednesday, so December 24 is on a Tuesday. So we will not have a program. So this is our last program sa studio, live dito sa ating ginagawang mga series sa ating programa. So, Merry Christmas, Happy New Year. I will not see you anymore after this. No? This is my last podcast. But what will happen is, siguro, I will just have some snippets later on as we go along. Kasi naman,
problema ko dito is wala akong tawag dito, program na dito. So, I will do it somewhere else. So, tuloy pa rin ang ligaya natin. Tuloy pa rin ang pagbigay natin ng ating mga sharing about conversations with God, no? So, dyan lang kayo. And to review our what we took up last week, we started with chapter 3. At hindi natin natapos ang chapter 3. Pero yun na nga, ang magandang mangyayari dito is dapat maumpisahan natin uli ngayon ang ating programa in such a way that ito ngayon, sandali ako'y nakakalito kasi itong ginagawa ko. Meron akong isang video rito na hindi ko alam bakit tumitigil siya. Anyway, kung tumigil siya, wala na akong magagawa. So, anong tawag dito? Sino dito? Si Erich Ann Santos is saying hi. Hello. Okay, so to start, let's now formally review again our past chapter in terms of what we were discussing in Conversations with God. At ito nga ay isang bagay na kailangan natin maintindihan. Why? Because dito natin nakikita ang kahulugan ng mangyayaring kapaskuhan. Ano ibig sabihin ng kahulugan ng darating na kapaskuhan? Kasi sino ba ang sinaselebrate natin tuwing Pasko? Ang kapanganakan ni Hesus Kristo, di ba? Ni Jesus. At ito ay isang tradisyon na natin na ating palaging sinaselebrate tuwing December 25. Pero ang tanong dyan is, alam ba natin ang kahulugan talaga ng kapanganakan ni Jesus? What do you mean by alam ba natin ang kahulugan? Bakit ba pinanganak si Jesus dito sa ating mundo? Alright. Maraming nagkaroon ng mga iba't ibang interpretasyon sa pangyayaring nung kapanganakan nga ni Jesus, na kung saan ay nahiran siya o naturing siyang isang savior, tagapagligtas. Okay, so sa iba, yun ang naging pananaw nila sa kahulugan ng pagkapanganak ni Jesus. Na ipanganak ang isang tagapagligtas. Alright. Yun ang paniniwala ng karamihan. Okay. Sa Conversations with God, meron tayong mga bagay dito na nais matuklasan. In terms of yung bakit itong ginagawa natin dito ay medyo kakaiba. Ano ibig sabihin ng kakaiba? Kasi kadalasan, kahulugan, hulog ng langit. Kahulugan daw, hulog ng langit ang ating, ang ating Hesus Kristo. I mean, okay. Alright, pero dito sa Conversations with God, dito ina-explain talaga the real, kasi pag sinabi ko ito, akala ninyo, na ako yung parang nagbablaspheme or nagsasabi ng mga kababalaghan na kung saan ay parang lumalabas ay hindi na masakyan itong mga sinasabi ko, no? Ano ba yun? I'm not a heretic person. I'm not trying to blaspheme anything. I am just trying to explain a lot of factors here, no? Kung saan pinagsasama-sama ko, na kung saan ay ito ay parang na-discover ko on my own. Kanya-kanya naman tayong paghahanap ng mga bagay na kung saan ay magbibigay sa atin ng kahulugan dito sa ating buhay mismo sa mundo ito. Kasi kadalasan, ang nangyayari is, ang tanong nga ng karamihan is, bakit ba ako pinanganak dito? Ngayon, ang iba, kailangan malaman mo ang
ang buhay ni Hesus Kristo para lang align mo o itugma mo ang buhay mo sa buhay niya. Kasi basically, ang dapat daw natin iniisip ay tayo ay pupunta kung saan man yon na sinasabi ng iba na may langit sa heaven, kalangitan, o sa heaven sa Tagalog, kalangitan, di ba? O sa impyerno, o yan ang kakadiliman. Diyan dalawang pupuntahan mo. May pangatlo pa, purgatorio. But anyway, dito sa Conversations with God, dito ko na-discover ang isang bagay na napaka-importante na kailangan kong ma-share. Kasi parang sa tagal-tagal na natin sinaselebrate ang Christmas, para bang ang ating inaasahan sa tagapagligtas sa atin ay hindi tayo nililigtas. Kumbaga, para pinabayaan pa tayo. Ganun ba yun? Yan ang tanong ko. Bakit tayo na ngayon parang nag-iisa sa mundong ito na parang nagkakaroon tayo ng hinigpis sa ating buhay dahil parang walang nangyayari or parang hindi tayo nagiging masaya. So, ito ngayon ang isang bagay na aking gustong alright. So, daming inaabot sa akin dito. Pero anyway, mamaya ko na. Kasi kayo na lang mag-ano niyan. Kayo na lang. Ito kasi mga kasunod ko dito. Si Reg kanina nakasuot nitong, kaya lang pag sinuot ko ito, yun na nga, sinuotan niya ito Christmas season. At tapos si mamaya, si Sensei, susuotin naman niya sa program niya itong ito. So, hindi na ako bumukha original dahil parehong na ito. But anyway, sige, for that matter, since we're talking about Christmas, susuotin ko na nga muna itong aking balabal dito na may kinalaman sa Kapaskuhan. Okay, so, yan! Ayan na. So, kumbaga Merry Christmas! yan. So, alright. Kulang mo nga ako ng picture na medyo suot ko ito para at least meron ako ma-post. Kasi hindi ko magagamit yung mga camera ko. Yan. Hello, Merry Christmas! Okay. Anyway, medyo naiilang ako dito sa aking suot na sombrero. Pero, tanggalin ko na muna ito. Pero kanina, sinuot ko siya. So, ito na lang susuotin ko. Para, na rin, mamaya. Kasi susuotin din ni Sensei. So, i-reserve ako na sa kanila. Ngayon na, sinuot ko lang to just to give that spirit of Christmas or, sa ating programa. So, yan. At least, nakita ninyo kung ano yung tsura ko. Going back to our topic, which is what Jesus really is all about. Yung mga medyo nasa-shock sa mga pinagsasabi ko, pasensya na lang dahil hindi ko naman iniisip na i-shock kayo talaga, pero kung hindi nyo masakyan itong mga aking pinag-uusap, sinasabi dito, pwede naman kayo wag manood, no? So, ako ay nakikiusap lang o ako'y kumakausap lamang sa mga taong handa na o bukas na ang isipan nila sa isang bagong pananaw. Kung saan ay baka naman makabigay ng magandang buhay sa kanila dahil sa kanilang magiging bagong paniniwala. So, hindi ko naman ini-endorse ito, hindi ko naman inaano kayo na kailangan mag-convert kayo sa akin o ano man yung sinasabi ko. Wala akong pinipilit. Basta ako, nagsishare lang sa mga bagay na sa akin ay importante na maintindihan ng mga Pilipino. Ako ay ang palagi kong iniisip talaga ay sana ang mga Pilipino ay marinig ang aking mga mensahe dito dahil napaka-importante sa ating bansa na gumanda talaga ang takbo ng ating buhay bilang Pilipino
Kaya dito sa ating mga pinag-uusapan, alam ko makakatulong ito dahil ito ay magiging parang basehan natin kung paano tayo talagang magkakaroon ng isang buhay na ubod ng ganda. Yan. Okay. So, balikan natin yung last week, no? Sabi nga natin, bakit daw hindi tayo maka-take off o maka-ahon sa ating kinalalagyan? Ano ba ang nangyayari? Bakit ang dami namang mga, sabi nga pwedeng gawin na parang umasenso tayo, pero bakit hanggang dun lamang? At na-explain natin yan kasi there is really that particular chapter, which is in chapter 3. Ang tanong nga dun ay anong tawag ito? Yan. Sandali, Nasaan pa tayo? 1, 2, 3. Okay. Why, tawag ito? What are the first steps to having your life take off? Ano ba mga unang hakbang o mga bagay na kailangan natin gawin para lang makausad tayo, maka-take off ang buhay natin, no? Kasi importante na makita natin talaga yung mga paraan kung paano tayo umusad o umasenso o umunlad o gumanda o yan ang aking mga salita sa Pilipino kasi yung word na take off ano yan? Ano pa ba? Umarangkada. Ano pa? Sumibol. Tama ba yung sumibol? Umangat. Yan. Yung mga bagay na ako, So, para lang tayong kaintindihan, kasi Pilipino tayo Kaya gusto ko maintindihan ninyo ang aking mga bagay na sinishare dito. Kasi, okay, ang ginagamit ko talaga ay isang libro. Pero, etong libro nito, hindi naman available na rito. So, ayoko nang basahin natin word for word ito sa aking ginagawang dito, parang course, So, ang gagawin ko lang is I pick the lessons. Pinipili ko na lang yung mga aral o mga magagandang bahagi na maganda i-share sa inyo na hindi na niyo kailangan basahin pa kung ayaw niyo pa basahin o wala kayong mabiling libro o ayaw talagang magbasa. Walang problema doon. Makinig na lang kayo sa akin. So, sa chapter 3, ang tanong dyan is, bakit hindi ako maka-take off? Ayan. Ano ang sinabi? Itatranslate ko na lang. Kasi, sabi nga, life will take off for you when you choose for it to. Ang sabi ni God dito sa Conversations with God, uusad ang buhay mo kung pipiliin mong umusad. Problema, hindi mo pinipili, hindi mo iniisip, o hindi mo gusto, or hindi ka aware kung paano. So, to continue, you have procrastinated, pinaliban pa natin. You have prolonged, pinahaba-haba mo pa, or delay mo pa, o yung Tagalog delay. English ni pa. Ano naging school? Dinedelay mo pa. Ayan. Prolonged, protracted. Ayan, dinedelay. Parang pinahaba-haba mo pa. Protested. Procrastinated. Prolonged, procrastinated, protested. Now is the time that you promulgated and produced what you have been promised. Ngayon na ang panahon kung saan ay dapat na natin talagang i-decide na gagawin na natin itong bagay na gusto natin mangyari. Ang problema sa atin nga, gusto natin gawin ng mga bagay na uunlad sa atin. Alam ba natin ang mga bagay na uunlad sa atin? But anyway, mamaya ko na i-discuss yung bagay na yun. But I will just continue first the paragraph here. To do this, you must believe the promise. Meron pangako ang Diyos sa atin.
And that promise, yung pangako na yun, kailangan isabuhay natin. Sa palagay ko, etong mga salitang ito, ang naging basihan ni Jesus, kung saan doon niya nakita ang bagay na kailangan niyang isabuhay. At yun ang ginawa niya sa buhay niya, na kung saan ay naging maganda talaga ang takbo ng buhay niya because he was able to actually use that kind of power. Pero ito nga ano itong bagay na ito? Ano ang power? Ano itong promises? And ano ito kailangan na isabuhay? You must live the promise of God. Ito na. I discussed this last week, pero ito na, ulitin ko. The promise of God is that you are His Son. Di ba si Jesus, sinabi niya, anak ako ng Diyos. So basically, God here in this conversation, God is saying, God's promise to us, tayong lahat, wala akong sinisingle out na kung sino man Poncio Pilato nagsasabi, Diyos ako, siya lang ang may kapangyarihan. Lahat tayo ay anak ng Diyos. Yan ang isang bagay na kailangan nating maintindihan. That is the promise of God. The promise is that you are His Son, her offspring, anak pa rin. Its likeness, sabihin, kung ano ang meron ng Diyos, meron din tayo. Yan, its likeness, and His equal. Wow, yan ang mahirap. Yung equal. Kasi, doon tayo nagkakaroon ng parang sinasabi na natin na hindi pwede yan. Kasi, ano ba yan pag sinabi mong equal? Sabihin, kapareho ko, kapantay ko na ang Diyos. Ay, basahin pa natin. Basa. Artikulo, versikulo 2. Here is where you get hung up. You can accept His Son, offspring, likeness, but you recoil at being called His equal. Yun, sinasabi, natatanggap natin na maging anak tayo ng Diyos, pero, at saka yung mga attributes ng Diyos, natatanggap natin na meron din tayo, its likeness, pero, ang hindi natin matanggap is yung being equal. But that's part of the promise. Kaya, kailangan, paano ba natin may isa sa buhay yung being equal? Kasi sabi mo nga, tao lang ako hindi naman ako Diyos. Yan ang sinasabi rito. Hindi ka lang tao. Anak ka ng Diyos. At dahil anak ka ng Diyos, kapantayin mo ang Diyos. Wow. Yun ang hindi natin matanggap talaga sa buhay natin. Ayan. Kaya pag tayo ay ganitong nagkakaroon ng parang duda, hindi ka tayo magte-take off. Ito ang dahilan kung bakit hindi talaga tayo nagte-take off sa ating kabuhayan, sa ating buhay dito sa mundong ito. Because we have not accepted the promise of God that we are His equal. Kasi pag sinabi mo equal ka, ano ang ibig sabihin mo? Hindi ko naman sinasabi ikaw yung pinaka-Diyos o you are the God. I am God as me. Iba yung sa I am the God. I am God, ako ay Diyos as Tato, as me. Yan. Malinaw yan. Hindi ko sinasabi ako ang pinaka-Diyos, ako ang Diyos. Ako ay Diyos bilang si Tato. Kasi nga, anak ako ng Diyos. So, kung anak ka ng Diyos, basically, kasama ka sa kaharian ng Diyos at lahat ng anong meron ang Diyos, meron ka rin. Hindi ba ikaw nga kung anak ka ng tatay mo o nanay mo, ikaw ang tagapagmana o ikaw ang tagamana, rather, ng mga kung ano man yung meron sila. Okay, anyway, sige. Anuhin pa natin to.
I tell you this, all you see in your world is the outcome of your idea about, okay. But for if you are God's equal, that means nothing is being done to you. Kung matanggap mo na ikaw ay kapantay ng Diyos, ibig sabihin, walang nangyayari na laban sa iyo. Kumbaga, ikaw ay nagkakaroon ng power to create what you want to have or what you want to do. Ito ang isang bagay na kailangan natin maintindihan. Kasi, ang akala natin, pag may nangyari sa atin, ay, pinaparusahan ako ng Diyos. Ay, nagagalit sa akin ng Diyos. Ayan ang isang bagay na dinanggap natin, na dapat hindi. So, ito nga sabi, for if you are God's equal, that means nothing is being done to you, and all things are created by you. Ikaw ang gumawa ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo. Bakit mo sasabihin na ang Diyos ang may kasalanan kung hindi mo gusto yung nangyayari sa buhay mo? Eh, ikaw rin ang may gawa niyan. Mamaya, maintindihan niya, may explain ko pa yan, kung paano natin kinecreate yan. Actually, sa chapter 4 yan eh. Mamaya, kasi chapter 3 ito, binabalikan ko lang yung last week, review ko lang kayo. Kasi para gumanda yung usapan natin sa chapter 4, kailangan maibalik ko ito uli. Sabi, there can be no more victims and no more villains, only outcomes of your thought about a thing. So, walang masama na ibang tao, walang mga bagay na nangyayaring masama dahil ikaw ang may kagagawa niyan. Kung hindi maganda yung nakikita mo, wag mong yan, wag mong i-condemn. Dahil ikaw rin ang may gawa niyan eh. Paano ko ginawa yung isang karumal-dumal na bagay sasabihin mo na yung nangyari sa akin, nilapastangan ako, hindi naman ako may gawa nun. Ay, akala natin hindi tayo may gawa nun. Bakit natin na-attract yan? Yun ang importanteng dapat malaman natin. Because everything is our creation. Anyway, so ang tanong dyan is, sabi ulit, I tell you this, all you see in your world is the outcome of your idea about it. So, lahat na nakikita natin sa mundo natin, kanya-kanya tayong mundo hindi tayo pare-parehong mundo. Although nakatira tayo sa Pilipinas, ang mundo ko, iba sa mundo nila Sensei, iba sa mundo nila Reverend Reg, pero we live in the same place, but we have a different way of looking at our world. So, ito kailangan natin maintindihan. So, anong ibig sabihin na ngayon itong promise of God that we are His equal? So, tanong uli ni God, do you want your life to truly take off? Then, change your idea about it, about you. Think, speak, and act as the God you are. Okay, magandang yun, mabigat na sentence yun. Think, speak, and act as the God you are. If you are confronted in a situation, or whatever is happening, dapat iniisip natin, kung ako ang Diyos, ano ang dapat kong gawin dito? Actually, ito ang iniisip ni Jesus noong nabubuhay siya sa mundong ito. Kung ako ang Diyos, paano ko gagawin itong mga bagay na ito? Kasi, if you are made in the image and likeness of God, you are a powerful being. So, tatanggapin mo yon. Hindi mo pwede sabihin mahina ako. Kasi, Diyos ka na nga eh. As you, you are God as you. Tapos sasabihin mong mahina ka. Insulto sa Diyos yun. So, nasa atin ang kapangyarihan. So, kailangan tanggapin natin yun eh. So, ayan ang importante. Think, isip, as if you are God. Speak, as if you are God. And act as the God you are. Yan ang isang bagay na ginawa ni Jesus. Kung saan, naisip ng mga nakapaligid sa Kanya, na siya ang Diyos. Pero ang sinasabi niya, I and the Father are one. Hindi naman sinabi na, I am the Father.
or I am God. Ang sinabi niya, I and the Father are one. Kasi kung ano ang Diyos, ganun din ako. Tanggap mo yan? Yun ang basic. Kaya nga maintindihan nyo bakit nabuhay si Jesus sa mundong ito eh. Ano pa talaga yung tinuturo niya? Basically, ito yun eh. Ginawa lang niyang, isinabuhay lang niya ang pagka-Diyos niya. Dahil, yan ang ating totoong hindi na pagkatao eh. Kasi we are basically human beings, at the same time spiritual beings. So we have a body, we have also a spirit. So, kinumbay ni Jesus yun. Yung dalawang bagay na yon. At sinabi niya, I am God as me. I and the Father are one. Okay. Bakit hindi niya masabi yan? Ako, nasasabi ko yun. Dahil naniniwala ako dito sa explanation na ito. This is the only explanation I believe that has already really hit the target. Kasi ang dami kong binabasa on things about God. Parang everything is about the separation of God. Walang isang libro na, o walang ibang libro na, o bihira yung mga libro na nagsasabi that we are one with God. Si Jesus palagi sinasabi niya, I and the Father are one. We are one with God. Anak tayo ng Diyos. Tapos, ang ginawa natin Diyos si Jesus. Ang ginawa natin Diyos, siya lang. Kaya siya ganun dahil siya ay anak ng Diyos. Sabi nga, lahat tayo, anak tayo ng Diyos. Ayan ang hindi natin ngayon bakit hindi matanggap-tanggap. Ayan. Okay, anyway. They will do this not because they think you are... Okay. Alright, anyway. So, basically, yun yung sa chapter 3 talaga na gusto ko ma-emphasize. Kasi dito, pag pumunta na tayo sa chapter 4, ang unang tanong ko is, what is the one way we can take the wrong path and not reach our goal of returning to God? Okay. Alright. Kasi dito sa ating umpisa sa chapter 4, ang tanong kasi ni Neal Donald Walsch, paano, or rather, nasa na ba yan? Kasi ang tinanong niya is, what can I do for me to be able not, sandali, I'm just looking for the particular page. Okay. Anyway, so it's not a question that actually is more important here to discuss. I will read to you a concept. Life is a creation, not a discovery. Life is a creation, not a discovery. Sabi ni God yan dito sa Conversations with God. Ano ang ibig sabihin nun? Kasi ang ginagawa natin dito, we try to discover ourselves. Sabi natin, you have to discover who you are. Mali pala yun. You don't discover who you are. Because basically, there's nothing to discover anymore. Kasi, okay, ito yan eh. Alright. Sabi nga what do we really mean by finding ourselves or himself, or how do we discover the secret of life? Yan yung kwan eh. Pag sinabi mong you want to discover the secret of life, that means you're doomed to failure. Okay, but anyway, so ito yung isang bagay na kailangan natin intindihan dito sa ating pinag-uusapan ngayon, no? Dito sa ating tanong, sabi nga how do we discover ourselves? We do not discover ourselves. Sabi nga, life is not, ano yung sinabi ko kanina?
Life is a creation, not a discovery. Okay. Ano ibig sabihin yan? It is not a process of discovery, it is a process of creation, ang buhay natin. Why? Because we are made in the image and likeness of God. And ibig sabihin yan, if you're made in the image and likeness of God, you have the power to create. Ano ibig sabihin ng the power to create? The power to be able to produce, come up with something na kung ano man yung gusto mo, ikaw pwede magkaroon ng, pwede mong magawa o pwede mong mailagay yan sa iyong buhay. Alright. Sabi nga ano ang ibig sabihin pag if you are a creator? Because sabi nga, we are God's equal. So we are also a creator. We are not the creator, but we create through God as well. So ito yung bagay na kailangan natin na intindihan. That all the things that we are now doing in this world is our creation. Hindi tayo nagkakaroon ng isang bagay na kung saan ay akala natin hulog ng langit o biglang pinagpala ako. Tayo lahat pala ang nag-create niyan. Ano ibig sabihin yan? Kung hindi ko gusto, ako rin ba nag-create niyan? Yes, ikaw rin nag-create niyan. Okay, so ito ngayon ang kwan. So, ano ba ang process? So, you do not live each day to discover what it holds for you, but to create it. Sabi nga dito, hindi ka nabubuhay sa mundong ito para lang makita mo yung mga nangyayari na kung saan ay akala mo, wow, ganda. Sana ganyan din ako, magkaroon din ako ganyan. Pero dito sinasabi, you do not live each day to discover what it holds for you, but to create it. Kung ano man gusto mo. You are creating your reality every minute, even if you do not know it. So, ibig sabihin, we create everything in our life. Kung ano yung ginagawa ko ngayon, I created this because I wanted this. So, ang tanong dyan is, ano ba yung process of creation? Paano yan? Paano ko ba makikreate? Kasi alam ko yung law of attraction. Yung sinasabi nga nila, is that part of the law of creation or pag-create ba? Ganyan. Dito sa Conversations with God, Book 1, sinasabi dito, I think there are 7 steps of how to create, or 8. Ayan, tingnan natin. Number 1 step. Here is how it works, sabi nga. I have created you in the image and likeness of God. Ayan. Sinasabi ko yan kanina. Binabanggit ko na yan kanina. I have created you in the image and likeness of God. So, we did not create God in our own image and likeness. Kasi, ang ginawa natin sa God, ginawa natin siya according to how we look. Ano yung tsura natin? Na isang matandang tao na may haba ang buhok na puti, na nakaupo, na may hawak na scepter, yan, ganyan. Yan ang nag-i-image natin ng na nasa kalangitan at nakatingin sa atin sa baba. Yan ang nag-i-image ng God natin. We made God in our own image and likeness, but basically, the reverse is true. The reverse is the one that we should believe in, that we are made in the image and likeness of God. So kung nakita mo na talaga ang Diyos, anong image niya? Ano ang ibig sabihin na kamukha ko ang Diyos? So kung wala ka nakikita, hindi mo alam kung ano yung itsura ng Diyos. It means spirit. So, di ba? So basically, that's who we are. That's why we always emphasize it. We are spiritual beings. Yan ang isang bagay na kailangan natin na intindihan. We are also spirit. Alright, anyway. So, I have created you in the image and likeness of God. God is the creator. So, if we're made in the image and likeness of God, and God is the creator, we are also creators. Yan. And how do we create? Ito yung susunod. You are 3 beings in 1. Tatlong
tao sa isa. Tatlong tao. Three beings. Di ba parang, kasi sa religion, Father, Son, and the Holy Spirit. Dito sa ano na ito, it is also the same. You can call these three aspects of being anything you want. Father, Son, and Holy Ghost. Mind, body, and spirit. Superconscious, conscious, and subconscious. Yan. So basically, tatlong persona meron tayo. O tatlong mga bagay na meron din tayo. Mamaya, malalaman pa rin yun. Kasi na-take up na natin yung tatlong yun. Actually, okay. Sabihin ko na ngayon. We create through three ways of doing it. Through our thought, word, and action. Our thought, our words, and action. Anyway, so mamaya, babalikan natin yan. Creation is a process that proceeds from these three parts of your body. So, tatlong parte pala sa katawan natin, sa buhay natin, o sa pagkatao natin, yung mga tatlong bagay na yun. All creation then moves toward, kaya sinasabi, sorry. Creation is a process that proceeds from these three parts of your body. Put another way, you create it in three levels. So, binanggit ko na kanina, thought, word, and deed. All creation begins with thought, sa pag-iisip. But thereafter, never speak of, all creation begins with thought, proceeds from the Father. All creation then moves toward. Kaya yung pag sinabing, ask and you shall receive. Speak and it shall be done unto you. All creation is fulfilled in deed, and the Word was made flesh and dwelt among us. So basically, that is how we create things in us. Through our words, our thoughts, words, and action, our deeds. That which you think of, kasi ito yung tatlong ways of doing it. Yung nag-iisip, pero hindi sinasalita lang, iniisip lang, wala nangyayari. That which you think of, but thereafter never speak of, creates at one level. Meron, kahit pa paano, pero hindi yan kadalasan may nangyayaring maganda. Or yung gusto natin makamit, kadalasan din natin nakakamit sa level na yan. So, ito yung susunod. That which you think of and speak of creates at another level. Yung iniisip mo at sinasabi mo, meron din yan nakikreate on another level na medyo mas taas ang antas yan. Alright. Okay. Tapos, ang kasunod, that which you think, speak, and do becomes made manifest in your reality. So, pag yung tatlo, what you think, when you speak it in a word, through a word, and you do something about it, that creates your reality. Alright. So, of course, may feeling yan, kasi hindi pa sa advanced pages pa yan, pero kasama yun. Okay. To think, speak, and do something which you do not truly believe is impossible. Okay. That's another way of identifying what is not conducive to what we want to create. When we actually, sabi nga nito, when we think, speak, and do something which you do not truly believe, it will not manifest. It is impossible. Ano ibig sabihin yan? Ako ay gusto kong yumaman. So, sasabihin mo, ako ay isang mayaman na tao. Ako ay isang milyonaryo. Ako ay isang bilyonaryo. Ang tanong dyan is, naniniwala ka ba na ikaw ay isang milyonaryo o isang mayaman? Kasi pag hindi ka naniniwala, hindi mangyayari. So, ang tanong dyan is, paano ka maniniwala? Kasi ito sinasabi, that which you think of, but
to think, speak, and do something which you do not truly believe is impossible. Therefore, the process of creation must include belief or knowing. This is absolute faith. This is beyond hoping, yung nangangarap or maasa. This is knowing of a certainty. Pag ikaw ay sigurado na sa gusto mo, by your faith shall you be healed. Dahil sa pananampalataya mo, ikaw ay gumaling. O dahil sa pananampalataya mo na magkakaroon ka ng pera, magkakapera ka. So, yan ang importante. Therefore, the doing part of creation always includes knowing. Always includes knowing. It is a gut-level clarity, a total certainty, a complete acceptance as reality of something. Alright, so yan ang isang bagay na kailangan natin maintindihan palagi. Na, yes, we create all the things that we have in this world. But we have created many of them na kung saan hindi natin sila pinaniniwalaan. Na kung saan para bang gusto natin mangarap, pero hindi naman tayo naniniwala na makakamtan natin yung mga pangarap natin. Hindi pa katulad ng mga bata. Ang mga bata, lalo na pagdating ng Pasko, pag sinabi nila, bibigyan ako ni Santa Claus ng isang bisikleta. Ang bata, pag nangarap, nag-isip na magkakaroon siya, kadalasan nagkakatotoo. Dahil malakas ang pananampalataya niya na wala siyang kaduda-duda na magkakaroon siya talaga ng bisikleta. So, yan ang bagay na kailangan natin naintindihan. Naniniwala ka ba sa gusto mo? Kasi pag hindi ka naniniwala, ay walang mangyayari sa iyong pangarap o yung gusto mong makamit. Okay. So, ito na yan. The place of knowing, this place of knowing is a place of intense and incredible gratitude. It is thankfulness in advance. Kaya nga sabi ni Jesus sa kanyang sa Bible, sa Bible yung sinabi ni Jesus, when you pray, when you want something, when you pray for something, believe as if you have received it already. Believe as if you have received it already. So when you say you have received it already, natanggap mo na. Pag natanggap mo na isang bagay, ano gagawin mo? Magpapasalamat ka. So, una pa lang dito sa ating ginagawang creation process is, since alam mo magkakaroon ka na, naniniwala ka na nasa iyo na, actually nandyan na siya. All you have to do now is just believe that it is already there. And thank the Father that, remember, God does that, God, yes. Jesus never said, when He actually creates a miracle, no? Sinasabi niya, it is not me, but the Father in me that does the work. Remember, the Father and I are one. Hindi niya sinasabing, ako ang nag-create niya. Sinasabi niya, it is not me that create all these things. It is the Father in me, sa kalooban natin, ang Diyos sa kalooban natin, na gumagawa na itong mga bagay nito. Ito yung kailangan natin naintindihan. Basically, Jesus Christ teaching sa lahat ang tinuturo ko dito. And ito, I'm sure ito yung mga pinag-aralan ni Jesus nung panahon niya. Yung prosesong ito. Eksakto. So the place of knowing is a place of intense and incredible gratitude. It is a thankfulness in advance. And that perhaps is the biggest key to creation. Yun ang pinaka-secret sa pag-create. We are not attracting anything. We are creating. Kasi nga, we are creators. So, ito yung bagay na kailangan natin naintindihan. We have to be grateful. And, itong kailangan na maintindihan natin, kapag tayo ay isang taong
if you're a man of gratitude, yung palagi ka nagpapasalamat, palagi marunong kang tumanaw ng pasasalamat. Like for example, nasakay kayo ng jeep, di ba, kadalasan pag malayo ka sa driver, iaabot mo yung pera mo kung sino man yung malapit doon sa driver. At pag inabot, dapat magpasalamat kayo. Kadalasan pag inabot, wala tayong pakialam eh. Gumawa na nga ng serbisyo yung katabi mo para sa iyo eh, hindi ka man lang nagpasalamat. Yan ang isang bagay na hindi tayo natuto eh, na bilang Pilipino. Akala natin sila pa may utang na loob sa atin. Mali eh. Kaya nga kailangan matuto tayong magpasalamat. Ito isang bagay na kailangan natin matutunan. That's why mahirap ang Pilipino eh. Hindi tayo marunong magpasalamat sa mga biyaya na nakukuha natin o na-create natin. Yung mga maliliit na bagay, sabi nga ni God, kung ito palang binibigay ko sa iyo, hindi mo ma-appreciate. Paano pa kita bibigyan ng mas marami? Kaya kailangan doon pala sa mga maliliit na bagay na nakukuha natin, nakikita natin yan. Dapat talagang buong pasasalamat na ang binibigay natin sa Diyos. Kasi, saan ba galing lahat? Hindi pa sa Diyos. But remember, I and the Father are one. But again, siyempre, hindi naman ginagawa natin ito para ma-please ang Diyos, no? Kaya lang, God does not know what you like unless you really show signs that you enjoy or you are happy with what you have received or what you created. So, the real secret here is to be able to say, yes, thank you, Lord, thank you, God. Di ba? Pag ganun ang palagi mong feeling na nandyan na siya, thank you. Ayan, nandyan na siya. Kasi nandyan na talaga eh. Sabi nga, kung kayo ay nakikinig o nagbabasa or pinapanood yung mga YouTube ni Abraham, if you're familiar with the word of which is called vortex, yung sa ating consciousness, sa ating kamalayan, sa ating vortex, nandiyan na lahat ang mga nais natin magkaroon o makuha or mangyari. Everything is in our vortex already. No, how come it is not yet outside of the vortex? Ano ba kailangan natin gawin? Ito nga, ang sekreto dyan is yung gratitude. And anyway, so, to continue. Marami pala ito. Aside from, 10 pala siya, yung process. So, number 9 na tayo. Number 9, sinabi ni God dito, celebrate and enjoy all that you create. So, lahat na na-create natin, wow! I-celebrate natin na nakuha na natin. Hindi pwedeng nakuha mo isang bagay tapos biglang wala lang. Parang dead maka pa. Hindi ganun ang buhay natin dito as creators. When we have created something, because basically, we are here to create. We are here to enjoy a lot of things. Pero lahat yan nagsisimula sa ating sarili, sa ating kalooban, sa Diyos na nasa kalooban natin. Alright. Celebrate and enjoy all that you create or have created. To reject any part of it. Pag nireject mo ang isang bagay na ikaw ang nag-create, is to reject a part of yourself. Para kang, pag sinabi mo, God, bakit ko nakuha itong kamalasan na ito? Sama na loob ko. Basically, ikaw rin nag-create nun eh. So, ang tanong dyan is, bakit mo na-create yun? Ikaw ang may kasalanan kung bakit mo na-experience yung kamalasan na yun. So, dapat maintindihan mo na walang lumalabas sa mundo mo na hindi mo create. So, still, you have to say thank you. Kaya nga, doon sa Bible, sinasabi, in everything, give thanks. Naintindihan mo na yun? In everything, give thanks. Yan. So, to reject any part of it is to reject a part of yourself. Whatever it is that is now presenting itself as part of your creation, kasi pag mayroon ng lumalabas na, umuusbong na yung mga pinangarap natin,
Ha? Sabi dito, own it. Ay, ito na. Claim it. Ha? Claim it. Bless it. Be thankful for it. Andiyan eh. Talagang, claim it na talaga. Yes, yes, yes. Thank you. Thank you. Oh, bless it. Be thankful for it. Seek not to condemn it. God damn it. God damn it. Mura pa si God dito. For to condemn is to condemn yourself. Yan. For to condemn is to condemn yourself. Alright. So, in everything, give thanks. Lahat na na-create natin, maganda at hindi maganda, still, we have to say thank you. Para tuloy-tuloy ang grasya, tuloy-tuloy ang mga magaganda. Kasi kumisan, hindi naman lahat palagi maganda eh. Kumisan kasi, kung ano yung pumapasok sa utak natin, biglang unconscious tayo, hindi natin namamalayan, merong hindi magandang bagay na naiisip natin, nagmamanifest pa rin sa buhay natin. Dahil we are creators nga. So, basically, we have created everything that we are now tawag dito, experiencing. So, ito na. So, ito number 10. If there is some aspect of creation you find you do not enjoy, if there is some aspect of creation you find you do not enjoy, bless it and simply change it. Bless it. Bless mo pa rin. Pasalamat ka pa rin. Pero, palitan mo na. Kung hindi maganda yung kwan. Sabi nga, saan nagsusimula yan? Sa ating isipan pa rin. Baguhin mo yung pag-iisip mo. Bakit mo na-create yan? Ayan. So, sabi nga dito, bless it and simply change it. Choose again. Choose a new thing. Call forth a new reality. Think a new thought. Say a new word. Do a new thing. Do this magnificently and the rest of the world will follow you. Ask it to. Sabi nga. Kasi, all you have to do is ask and you shall receive. Ask it to. Call for it to say, call for it to. And say, I am the life, I am the way, follow me. Hindi ba si Jesus sinabi niya, I am the way, the truth, and the life. Basically, dito sinasabi ni God, you say it also. Sinasabi niya, you say also, I am the life and the way. Follow me. This is how to manifest God's will on earth as it is in heaven. Hindi ko sinabing inimbento ko yun. Ito nakasulat dito. This is how to manifest God's will on earth as it is in heaven. Alright. Ang ganda, di ba? We are all creators. That is what exactly Jesus taught us. So, kung talagang bibigyan mo ng halaga ang Pasko, ang tanongin mo sarili, ang tanongin mo ano ba talaga ang tinuro ni Jesus sa atin? Na kung saan, bakit natin sinaselebrate ang buhay niya? Sinaselebrate natin ang buhay niya dahil pinakita niya sa atin kung paano talaga mabuhay. Eto na nga yun. We are all creators. Tapos sasabihin nyo, hindi Kaya lang nagawa ni Jesus yan dahil Jesus is the God. Hindi ba sinabi nga niya, we are all gods. We are all gods as we. Nasa Bible din yun. Ewan ko ba, bakit hindi niyo matanggap yan? Ako, nung nabasa ko itong bagay na ito, sabi ko, napakasimple lang pala lang tinuro talaga ni Jesus. Napakaganda. Bakit hindi natin matanggap? Dahil marami na kayo alam. Binago yung interpretasyon. Alright, so, you get your life to take off by first becoming very clear in your thinking about it. Think about what you want to be, do, and have. Think about it often until you are very clear about this. Then when you are very clear, think about nothing else. Imagine no other possibilities. Throw all negative thoughts out of your mental constructions. Lose all pessimism. Release all doubts. Reject all fears. Discipline your mind to hold fast to the original creative thought. Discipline your mind to hold fast to the original creative thought.
So what is it that you want to create? You can create it. When your thoughts are clear and steadfast, begin to speak them as truths. Say them out loud. Use the great command that calls for creative power. I am. I am. That is the word. Those are the words that have creative power. I am. Ito I am. Nasa aking logo. Lapit na ako dyan para nakikita nyo. I am. Yan. I am. Oh, nandun. Nasa loob. God, I am. Tapos G-O-D. God. That is God in me. God in me. God, o Diyos na nasa kalooban ko. Nasa loob. Kaya nasa loob siya. Pero nakapaligid is the whole of everything naman is God. So yan, importante bagay. Okay. So wala na, hindi pa natin naabutan ng chapter 4. But okay, kasi napaka-importante. Pasko kasi gusto kong ma-explain kung bakit talaga importante na maano natin si Jesus sa ganitong pananaw. Hindi dun sa ating nakagisnan na para bang siya lang ang Diyos na kung saan ay kaya niya nagawa ang ganung klase mga bagay ay dahil siya Diyos. Eh ngayon sinasabi niya, kayo rin Diyos. Ha? Kayo rin may kapangyarihan ng Diyos. Kaya kaya niyong gawin yung nagawa ko. Mahigit pa. Higit pa sa mga nangyari na nung panahon ko, sabi ni Jesus. You will do more than I had done. Nasa Bible yan. Hindi ko inimbento yan. Kaya huwag kayong mag-isip na ako ay sisinungaling dito o nag-iimbento ng mga bagay na wala naman sa Biblia. Nasa Biblia yan. But I am just trying to explain exactly what this Christmas season is all about. Because basically, this will change practically our lives. Kung naintindihan natin na we have the power that what Jesus had also because He acknowledged that He was also the Son of God. And ngayon, dito nga mismo sa conversations with God, exactly the same things that are being said. And ito yun. Anyway, kasama na pala natin yung chapter 4. Kasi I talked about, life is a process of discovery. Life is not a process of discovery, but it is a process of creation. Basically, that's chapter 4. So, nawala lang sa isip ko na chapter 4 na pala yung aking pinag-uusapan dito. Oo nga pala ito, binasa kong 10 steps pala ito. Chapter 4 na pala ito. Sorry about that. Kala ko chapter 3 pa rin ako. And anyway, so we have taken some parts of chapter 4. We will continue again till next time. Merry Christmas. Bago tayo magkita uli ay alam ko bagong taon na. But sa bagong taon ay wala rin pa rin kami rito kasi bakasyon dito, sarado itong ating studio. So pagbalik namin ay tapos na ang bagong taon. But right now, I will now greet you a very Merry Christmas and a Happy New Year at magandang kamalayan sa inyong lahat. Feel good always, Have fun. Always enjoy life to the fullest. Feel good. Yeah. And tabayanan po ninyo ang programa ni Dream Sensei Lucito de Jesus. Yan, de Jesus. Yan na si Jesus. Darating na. Nag-uusapan natin si Jesus. Yan na, mamaya, kausap na niyo rito. So, maraming salamat sa inyong pagpanood. At, may nakikita ko mga pangalan dito. Pero hindi ko kasi makita yung malayo. Si Al Servo. Ay, hi Al. Kumusta na? Anyway, so, kakanta ba tayo ng Merry Christmas? Ang Pasko ay sumapit. Nakulog tuloy yung aking ayaw pa kantayin. Anyway, so with that, I'd like to say thank you for watching. Thank you.